Ang topic for today is regarding sa Windows 10. Actually, karamihan ng user ng Windows 10 is nagkaka-problem is bumabagal daw. Siyempre, yung biniblame nila is yung PC. Pero, normally, upon checking, lagi ko na experience yan is yung sa OS mismo may problem yan. So, pag-check natin, for example, bumagal siya. Ang binuksan nyo pa lang is, for example, is Outlook lang. Pero kung titignan mo sa, sa, task manager is 100% kagad na usage niya sa disusage. So, isa sa bugs ni Windows 10 yun na actually hindi pa napifix pero may work around naman para at least mapabilis yung PC. So, ikat ko lang muna yung video para pakita ko po sa inyo. Okay guys, eto yung sinasabi ko sa inyo um, regarding do sa Windows 10 na 100% disusage. usage. So, Papakita ko lang muna guys is yung desktop ko sa office. Um, Nire-remote ko lang siya ngayon actually kasi dahil dun sa COVID-19. Dahil syempre work from home karamihan is work from home ako. Um, mukhang matatagalan pa to dahil due to na-extend pa yung enhanced community quarantine. So anyway, ito yung desktop ko sa PC. Loaded yan masyado. Marami na ka-install dyan. Like, for example, AutoCAD. Ayan. VMware. Sorry. Ito lang ha. Focus natin. Ito, VMware. AutoCAD. Photoshop. Yung trading system namin. Um, hindi ko na Um, then, AnyDesk. Yung which is yung running services. Dito sa VMware. VMware pa lang, marami na nagraran dyan. Meron dyan Windows 7, CentOS, PFSense. Ano ba ba yung mga OS na nilagay ko doon? Windows Server yata. Uh, hindi ko rin kabisado. Eh. Uh, kasi kung ano na nalang in-install ko dyan eh. Pan-testing lang. Ayun. So, punta tayo sa topic natin ngayon. Kung makikita nyo is, ang nakabukas lang dito is, teka, focus lang natin. Yan. Outlook. Yan. Photoshop, then itong chat namin sa office, then itong Chrome. Yan. Ngayon, ipapakita ko para makita nyo yung sinasabi ko. Pero actually, hindi nyo na may dahil nagalaw ko na yan. Lagi ko kasing ginagawa yun eh dahil lagi nagkakaproblema yun eh. Yung 100% disusage. So anyway, pero papakita ko pa rin, step by step para at least alam nyo kung paano workaround yung ginagawa ko. Para lang ma-lessen yung this usage na which is yung bugs. Matagal na matagal na na bugs ni Windows 10. Hindi ko alam kung ba't hindi pa rin nila na fix. Ito. This usage na ito ngayon is 6% o 5%. Naglalaro lang sa ganun. Maximum siguro is 10%. Dahil nga na-adjust ko na. Ito tama lang yung memory dahil kahit pa paano malalaki yung nag-run. Like any desk. Photoshop. And actually, ito, which is yung weird, weirdest part is, malaki ang kain lagi ni Google Chrome. Gaya nyan. 10 services. Kung titignan nyo naman dito, buksan natin ha. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Liman tab lang yan. Pero, 10 services yung nagra-run which is 100 plus MB ah uh, malaki, ta malaki talaga kay ni Google Chrome. So, sige. Anyway, um, di ko alam kung ba uh, ganun. Siguro marami plugins or something. Anyway, sige. Punta na tayo dun sa topic natin. ah uh, bibigay ko yung workaround. Yung tatlong workaround at least. Actually, marami pa yan. Di lang tatlo. Parang sampu yata siya. Pero anyway, sige, bibigay ko yung link. Bigyan ko kayo ng link sa description below para at least makatulong yon yung 10 ways yata. Uh, na workaround para ma-fix. Hindi naman siya totally fix. Workaround lang siya para at least um, mapabilis lang talaga. Dahil hindi pa rin, si Windows pa rin talaga dapat ang magayos niyan. Um, pero uh, ewan ko kung bakit. Um, anyway, so pala tayo sa properties. The study this PC. Mm -hmm. <clears throat> okay, next is advanced settings. Yan. So, iningan ako ng password dahil nakakonek ako sa domain ng Windows Server namin sa office. So, wait guys. Ilalagin ko lang to ha. Post ko lang muna. Yan guys. So, papakita ko lang ha. Lalagin ko yan. Yan. So, ito yung na ng window. Ngayon is, andito tayo sa advanced tab. Next, since nasa advanced tab na, in the performance, click settings. Okay, so dito pwede kayo mamili ng best appearance para masyadong animation. Pero syempre may epekto sa ano kung medyo bumabagal na nga yung PC nyo. Ngayon, pwede naman best performance, mawala yan, nga ma uncheck yan dahil nga kailangan is bilis sa akin is custom syempre kung anong gusto ko kung anong lang yung gusto ko ibawas so anyway nakakadagdag yan sa bilis kahit pa paano konting konting konti lang talaga eto ito talaga yung malaking tulong yan next click tayo sa advanced tab then punta tayo sa box ko lang muna Ayan. virtual memory click change so ayan. by default eto naka-click, automatically pero since kumakain pa rin kasi siya ng disk which is dapat hindi naman disk usage, memory dapat, malay ko ba kay Windows, kung ba't ganun nangyayari. ko, ba't di pa rin nila naayos, sobrang tagal na sa ilan taong ko nang katrabaho as IT. Hmm, hmm, Basta years na, pero hindi pa rin naayos yun. Ewan ko sa ano, Windows, ba't di pa rin. So, kaya may mga ano na lang, may mga nalaman na na para lang mapabilis uh, talaga. So, ito guys, ito yung sinet ko is minimum. Minimum size, then ito yung maximum size. Um, actually, kahit ano naman, pero ito yung ang space available mo, yan yung magiging maximum mo talaga. Pero yun lang sinet ko. So, just click set. After mo maglagay ng, ano dyan, ng size, set, then okay. Then, may apply dyan dahil syempre, ginawa ko na yan dahil nga naiinis ako. Sobrang bagal talaga pang di usage na 100%. So, yan. Okay. Then, apply ulit. Then, click okay. So, may lalabas dyan na kung gusto nyo i-reset para mag-take effect. Actually, kahit hindi nyo na i-reset, mararamdaman nyo kagad na bibilis talaga sya. Pero, mas maganda pa rin na talagang i-reset na lang para at least mag effect talaga totally kasi hindi lang sa program services pati yung sa system dun so yun guys isa sa mga ka uh, isa sa workaround para sa this usage 100% ni Windows 10 so isa pa balik ulit tayo sa task manager dahil nandun din yung isa pang way. Pero iba yung ano lang dito. Natanggalin natin. Okay. So, guys, yan. Uh, wait lang ha. Hanapin natin na kung nasan siya. Ayan. Ito. Pwede nyong i-end task to. Si search. Actually, yan. Isa rin sa nagpapabagal yan entas niya yan. So, yan. Kahit pa paano makakalas yan. Then, isa rin is yung si Skype. Actually, so, wala na si Skype dahil di ko naman talaga nirarun yan. Tinanggal ko na rin mismo sa, ano, yung Skype dahil, eto to, to pala. Sorry. Yan. Entas niya lang po yan. Para at least, malaking tulong yan. Dahil malaki kinakain ni Skype din. So, yun po guys. Yung tatlong way. So, sana makatulong po. Oh. Nga pala guys, may isa pa. So, isang other way. actually, kapareho lang din naman ni task manager yon Pero kasi, may times na pag nagwa 100% this usage na yung si Windows 10, sobrang bagal talaga. At least dito, kahit pa medyo mabilis. So, teka, balik natin ha. Step by step. Pwede nyong pindutin yung window R para mas bilis. Window logo, then R, which is shortcut for run. Yun yung hotkeys niya. Okay. So, next type niya po is CMD, which is, meaning is command prompt. Shortcut lang yan is command. Okay. Dito, pwede kayo mag command ng kagaya din dun sa, sa task manager is Pwede nyo i-type is task list. Yan. So makita nyo dyan, sa task list, kuno yung mga running services. Like yan for example, di ba sinabi ko nga Photoshop is running yung kanina, yung sa video ko, kanina. Photoshop, running siya with the PID 8408. Yan. Ito yung 8408 to, oh. Yan. So the rest, eto lalo na si Chrome, ang daming services, which is yan you know, yung sampu sinabi ko kanina 10 na running services. So, pwede kang magtas diyan ng for example by name, then pwede ring magtas magentas ng by PID. Depende naman sa kung anong gusto mo yun. Kung specific lang o kung gusto mo isang buo. For example, kung gusto mo isang buong Chrome, tanggalin is Chrome lagay mo. Then, dito is PID. Kung gusto mo isang, kunyari, ito lang ang services na ito gusto mo tanggalin dahil malaki yung kain niya like ito for example usage niya is 107 yun pwede naman specific lang depende naman sa kung anong gusto niyo so yun guys sana yun makatulong to no um actually kasi ang dami ng dami ko na experience na ganyan ang dami problem tatlo na yung company na natrabaho ko na which is experience ko yung ganyan sa Windows 10. Na laging bumabagal. Um, nakakainis syempre. Laging kahit Excel lang ang nakabukas sa'yo. Sobrang bagal talaga. So, yan guys. Sana makatulong yung video na yan para ma-fix yung 100% disk usage. Um, tatlo pa lang yung nabigay ko. Actually, sampu yata yun. may um, link naman ako lalagay sa description below. Para at least may other way pa kayo to fix, to um, work around dun sa issue na yun ng Windows 10. Nga pala, sa mga magagaling pa dyan na IT, uh, or mga talagang may alam din sa ano, sana mag-comment sila para at least para sa mga taong humihin ng tulong kung paano maayos yun, is makapagbigay ka ng suggestion just comment down below para at least mabigyan niyo yung suggestion niyo para at least makatulong tayo sa tao actually yun gusto ko gawa tayo ng parang forum na channel which is yung video <coughs> pwede kayo mag comment para at least mag makapagbigay din kayo ng suggestion kung paano maayos talaga ng maayos to or workaround lang basta at least makapagbigay kayo ng idea kung paano ayusin tong Troubleshooting ni... ...kunci naman nung may problema dun. Okay, guys. Thank you. Hit the subscribe button and click the notification bell below. Okay, thank you. <coughs>